Sinira ng Police Regional Office 3 o PRO3 ang libu-libong iligal na paputok at pyrotechnic devices na nasamsam sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon bilang bahagi ng pinaigting na hakbang para sa kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Isinagawa ang seremonyal na pagsira nitong Lunes, December 29 sa pakikipag-ugnayan sa Bureau of Fire Protection of BFP na nangasiwa sa wastong disposal ng mga ipinagbabawal na paputok. Kabilang sa mga sinira ang iba't ibang uri ng iligal na paputok tulad ng boga, Quitis, Goodbye Philippines, Lolo Thunder, Plapla, Tuna, Judas Belt at Giant Whistle Bombs na may kabuuang halagang mahigit 500,000 pesos. Nakumpiska ang mga ito sa patuloy na operasyon at inspeksyon ng PRO3 sa buong rehiyon. Ayon kay Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., Regional Director ng PRO3, layon ng aktibidad na maiwasan ng aksidente at maprotektahan ang buhay ng publiko alinsunod sa PNP-focused agenda at sa 3Ps ng organisasyon: protect the people, pursue peace and order, and promote professionalism. Ang aktibidad na ito ay isang malinaw at konkretong halimbawa ng pagpapatupad ng PNP-focused agenda sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates Jr., lalo na sa Enhanced Managing Police Operation at Active Community Support. Kasabay nito, malinaw na isa sa buhay natin ang 3Ps ng PRO3. Ulitin ko, protect the people sa pag-alis ng malinaw na banta sa buhay at kaligtasan, pursue peace and order sa tuloy-tuloy at pare-parehong pagpapatupad ng batas, at promote professionalism sa maayos, disiplinado at transparent na operasyon. Hindi ito slogan, ito ay aksyon. Hinimok din ni Peñones ang publiko na salubungin ang bagong taon ng ligtas at responsable sa pakikipagtulungan sa mga otoridad. Simple lang ang aming panawagan: makipagtulungan, makiisa at piliin ang ligtas na pagdiriwang, at sa ating lahat na kapulisan, ang ganitong uri ng operasyon, tahimik, disiplinado at preventive, ang tunay na nagpapakita ng malasakit sa serbisyo at malasakit sa tao. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.